ko sa baby ko. Ito yung niluto ko kanina yan. Ginataan siya. So, yan. So, titikman niya na. Init. Yung lasa. So, yun. What's up mga ate? What's up mga kuya? So, ayun. Namiss ko kasi magluto dahil hindi na nakakapagluto nung nakaraan kasi sobrang busy. Ang dami kong ginagawa. Ngayon, namiss kong magluto kaya isi-share ko sa inyo yung lulutuin kong ginataang papaya na may sardinas with aswete. Papalasa yun. Kaya masarap yun. So, abangan ninyo. Ipapakita ko sa inyo and then sana matutunan nyo ito. Dahil siyempre hindi tayo laging puro karne, kailangan may gulay-gulay din. Yun. So kung nga pala lahat, mag-subscribe kayo, mag-like and share din para matutunan din ng iba sa mga hindi pa nakakaalam. So yun, salamat ulit. Bye. Kumita ka dyan? Five minutes later. Five minutes later.
po, titikman ko po ang luto ni Papa. Yun. So, maganda yung patingin to sa mga bata. Lalo sa mga bata dyan, yung mga kids dyan. Tikman nyo yung luto ng papa nyo, yung mama nyo. Yun. So, ito. So, ito na yung niluto ko. So, kailangan kasi sa ginataan ng papaya, malambot yung papaya. So, malambot ito. Papatikman ko sa baby ko. Ito yung niluto ko kanina yan. Yan. Ginataan siya. So, yan. So, titikman nyo na. Tingit. Yung lasa. Sarap. Sarap. Oh, ito yung Sardines. Sabihin natin na ito pa. Sarap siya. Malambot yung papaya niya kasi nga. Una kasi, bago kayo maglagay ng suka, kailangan malambot na yung papaya. Kasi pag matigas pa yung papaya, hindi nalalambot yung papaya dahil sa suka. So, niya, na-enjoy niya kasi gusto niya niluto ko. Yun. Bakit din na siya? Ito. Pero ko, pwede ka nakakakas? Maang siya pero siyempre, masustansya yan. Yan po, sarap po. Yung katayin niya malapot. Malapot. So yun, tama na. Masyado na mahaba tong vlog na to. So kakain na kami. So kung gusto niyo matutunan to, panoodin niyo lamang yung video namin. And then siyempre, ulit-ulitin niyo lang para hanggang sa matutunan niyo talaga siya ng mabuti. So yun, gusto niyo talaga. So yun, subscribe, like, and share para sa mga gustong matutunan to. Siyempre, mag-comment down below din kayo kung gusto niyo mag-request ng mga hindi niyo pa alam na luto at lulutuin ko habang hindi pa ako busy, ganyan. Kasi pag busy na ako medyo, ayun, ibang vlog na naman yung lalabas sa channel ko. So, na-miss ko lang talaga na mag-vlog kasi itong luto na to nga pala, sabihin ko sa inyo, minana ko to sa mama ko, sa nanay ko, sa probinsya sa Quezon. So yun, shoutout kay Inay Pilisa Lacorte. Yan, na-miss ko na kita mama. So magkita tayo sa New Year dyan. So magsama-sama tayo sa New Year. Happy New Year sa inyo. Merry Christmas. Yan, belated Merry Christmas and Happy New Year. Yan, advance Happy New Year. Ang gulo. So yun, sige na. Bye-bye. Sada kayo. Ang cute mo ate. So yan, magpana pa na. Bye-bye.